nagbabalik po ang Moms the World. Ako, Mami. Masaya tong next natin. Hindi na pa ako nangingiti dito eh. Correct. Kasi naman, First time gagawin sa Moms the World. oo, at meron tayong napakasayang activity ngayon, mga mommies, ha? Ang ating guest na i-make over ng ating mga fashionistas. Ay, walang iba kundi ang mainstay ng Gagong Clock na si Jeff Moon. Okay, let's all welcome Jeff Moon! Grabe! Ay, okay, so ayan. Ayan. Ang activity natin ngayon, Mami, dito ka Jeff Moon. Ayan, tayo lahat. Tapos, ang activity po natin ngayon, dito ka Jeff Moon. Ayan. So, ang activity natin ngayon, mga mommies, ay aayusan siya impromptu. Bibihisan siya ng ating mga metrosexual. So, ayan. Wala kang ibang gagawin, kundi tumayo ka lang dyan. Ayan. So, Parang stop to. yes! Tumingin ka lang sa camera. Yan. Ganyan. Oh, yan. Okay. Tapos explain nyo mga guys kung ano yung ano. Tatayo kayo ngayon. Yes. Kung anong pwedeng Actually, gawin. gwapo ka na eh. Papagwapuhin ka pa eh. Para maging looking Ano good ba ka pwedeng pa gawin eh. sa look, sa Ano look na pwedeng- to? Oh! Actually, limited kasi yung natin, yung resource natin. Okay. So, yung materials. So, maybe this is the nearest na pwedeng mag-match sa color niya. And one thing more, if your complexion is dark, do not dwell more on darker Dark colors colors. also. Kasi mas nagda-dark din yung kulay niya. But with this, because of, this is a challenge. So, I need to. Pwede mo rin siyang bigyan ng konting drama. Pwede mo siyang i-ganyan. If you wanna have some style, or this one is up. Kung gusto mo Ayan. kung gusto mo ng party time, ganyan. Then, have some accessories and a little pressed powder Mga sa pants mo mukha. dyan ha. Oh, Ganyan patingin siya. nga. Sige, tingin ka naman dyan. Oh, mukhang mayaman na. And then, pag plain, Ang ganda. pag plain t-shirt, pwede mo rin siyang i-tupi dito. Kahit plain t-shirt lang. So, maganda sana pag white yung nasa inner niya, then itutupi lang siya to have some, a little style. Or may drama. May yung drama. Diba? Oh. Mga mommies. Yan, syempre. daanin sa tupi, daanin sa accessories, sa belt, or iba pang accessories. What about this? So, hindi Kayo, ba- do you have like any suggestions? Kayo. Jeko, Jeko, tsaka si Jeko, Jeff. ano ba? Paano ba natin Ito ayusin si suggestion ni Jeff Delma Moon? yan ha. Sa Para- akin kasi, Sige, kung gusto mo tanggalin to, okay lang. Whatever you want to make ayos. kasi kulang yung gamit, pero When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. magdagdag na lang siya ng mga bling-blings. Yun. Oh, mga big Oo nga naman. In fairness, patingin nga. Pwede mag-request? Ano? Yes. Na sana lahat na nakasuot sa akin na. Dapat! Pinagpawisan si Delmar. Pinagpawisan siya sa'yo. Okay, Umikot ka naman para makita nila ang Yeah. total look. Yes. Pose ka naman. Okay. Yan. Yeah. Oo, di ba? Jester. Anong Yes. tiradang jester ang pwede sa kanya? Jest- Ikaw. oo. So, ikaw. Okay naman po yung yung design, may pagka din siya. Simple pero maganda siyang tingnan. Para siyang okay lang. Okay lang, eto. Di Di ba kayo, pwede sa or to? gusto nyo, or whatever. Ito, di ba pwede sa kanya to? Tignan nyo nga. This one siguro dun sa Chile. Dun sa Chaleco. Kasi nga, Mas color, bagay siya kanina Oo. dito. Diba? Oo. Okay. Dapat related yung mga colors na ginagamit din. Oh. And then if you're going to a party then, you can use this Paano one. ba The same niya? man. Oh. Pero may party siya. Or something like pag ako. Can we gumamit show? ako ng- Ayan, yan. So, yan. Oh. Party like it's the end of the world. We're gonna party like it's 2012. You know that it doesn't matter as long as Pwede na. Like that, then I can use this. Oh! Very good! Make sure lang siya, di ba? Oh, mga mommies tingnan nyo naman, kanina lang. Pag-isipan mo na sila ni Jeff. Ayun. Oh, di ba? Plain shirt lang talaga siya kanina mga Okay. mommies. Oo. Pero with the use of the chaleco and scarf na, Diyos ko naman, kahit hindi lang pang girls po to, pwede rin sa guys. And hats,
talagang konting accessories lang, mag-jazz up nyo na yung inyong mga outfits. Exactly. Nandun yung drama eh. Oo, parang M4. Wow. So, thank you. Wow, very good. Thank you so much. Thank you. Thank you for the Thank you, mga mami. Sige na, habunin mo na yan. Hindi ako na daw ito eh. Habunin mo na yan. May Dalmar ah. Nakakaloka. Okay, so much. Okay, so nakakatawa naman yan, Mami. Imaginein nyo po, lahat ng mga nanonood dyan, talagang ang simpleng damit gaya ng, simple tea lang like this, pwedeng super gawin pasyon with the use of di ba? Tama. Accessories. Parang mix up, tama. Correct. And kita nyo naman mga mommies, hindi lang po girls ang nagsusuot ng scarf ngayon, kundi pati mga boys. Kala nyo, pambabae lang yan. That's true. Korea, ganun sila. Tsaka safest color talaga is black. Even in a corporate world, black talaga. Kaya pala, coordinated lahat. Yes, lahat. So nakakapayot kasi. Yun na yun. Okay, Oo, so, so, ang ganda, nakakatuwa. ang dami nating natutunan na. For the last part, ito, what's your message to you fellow men like you na medyo nag-iisip ngayon ng what is it? Ano yung dapat nilang i-improve pa sa personality nila? Na parang maging kagaya nyo na Or you don't have encourage. to you don't have to spend so much pero you can make yourself look good. Have enough sleep, drink plenty of water, and then wash your face every day. Pag napansin mo, di ba pag lumalabas ka kasi marami mga environmental factors like yung usok, so nakakadumi talaga ng mukha yun. So you have to wash every now and then. Pag kailangan talaga i-wash yung mukha. And then it is not necessary also to buy expensive clothes, something like that. So most of the generations kasi ngayon talagang go on a practical side. So a simple jeans and a simple t-shirt may do. It's just a matter on how you carry yourself. Gusto ko lang pakita sa kanila, like yung sinasabi nga ni Delmar na, di ba kahit jeans lang, pero kung paano mo pipiliin yung jeans na yon. Like for example, pwede pakitayo, direct paki-zoom. Ayan, o Dito diba? sa gitna. Hindi siya, unlike yung mga usual jeans na binibili ng mga men, itong cut ni Delmar is medyo different. Kasi kung titignan po natin, ano yung parang maganda yung cut ng jeans niya. Talagang Inikot talaga. Okay. Yung cut niya kasi. Yung kay Kwande. With the shoes and everything. So, next, can Si we ask Jester. Jester? Tsaka yung shoes tignan mo din kung paano din niya. Yan. Ayan. Iba din yung cut ng kay Jester. Diba? Ito Tignan mo kay Jester, sa kung likod. makikita nyo, hindi siya yung usual rin talaga. Okay, Jester, can you diba? Meron siyang parang zipper share ba yan? Shoes. O, diba? At syempre, pinartner niya ng white shoes. And yun nga, gaya na sinabi nila kanina, wanting with the sleeves, play with the sleeves and all. So, it looks good na already. Si Jeko, So, yung si casual Jeko, naman siya. Casual lang masyado. Casual. Oo. Ganito din Jeko lang, here. simple lang. Okay. So, yung kay Jeko, parang yung Yeah. sinabi niya kanina mga mommies yan. Yung simpleng t-shirt, pinartneran niya ng cardigan and all. Tapos, ayan. Look at the rubber. Oo, very casual. Rubber shoes and walking shorts yan. Pero coordinated, Coordinated talaga. Yung Siyempre, color. kasi yung colors niya, more on the brown side, di ba? Yellow, brown, ayan, light brown, Yes, orange. that's it. So, yun. So, yun, mga mommies. And yung mga, nanonood sa ating mga daddies, yan ang coordinated. Importante sa fashion. Coordinated ang Kaysa ang age ka naman kung alam mong i-coordinate yung sarili mo. Correct. So, So, yun, advice from Jeje. Jeje. Hindi porket mamahalin na yung damit mo, maganda ng tignan. Depends paano mo dadalhin yung damit mo. Nasa tao din 'yan kung paano mo dadalhin yung At saka always be conscious sa sarili mo. Very good. Before going out of the house. That's true. Diba? And our guest, Jeko. Sa akin naman is, as a nursing student, Yun. importante yung hygiene. Number 1 yun sa katawan. Lalo na kung ikaw yung men na sporty, madalas ka makipag-basketball, sports. Yung mga iba kasi, tinatamad na silang maligo, gano'n. Totoo yun. Kasi napagod sila. Totoo yun, kasi yung mga friends ko gano'n Tapos, health. Kailangan mo maging physically fit. Yes. Tapos sa diet. Sa pananamit, actually parang din sa kanila yun Hindi naman kailangan mahal.
basta alam mo idala, okay na yun. Kagaya natin, di ba? Charing. Ang gaganda ng mga sinabi natin. So, with this episode, Sheila, daming natutunan ng ating mga, young men. Yes. At least, more or less, with the discussions ngayon, nasagot natin, what is it? Kumbaga, explicitly explain what is a metrosexual. Na hindi ibig sabihin na nagko-connote tayo na ito iba yung gender. No, these are examples of metrosexuals. Correct. At hindi sila kailangang matakot, Mami. Oo. Diba, kung vain sila, hindi naman ibig sabihin na less na yung pagiging lalaki nila or whatever. It only means that they care for kung ano yung itsura nila, di ba? Yung hygiene and all that. So, yun ang mas importante. And importante, aside from the looks, yung outlook nila sa buhay. At the end of the day, you still see na, ito ako, dito ako masaya, itong outlook ko, papanindigan ko. Correct. And, That's true. Ito pa, Mami, ang masasabi ko lang, kasi di ba sometimes, when you look good, you feel good. Tapos, yun yung linalabas mo sa mundo. That's true. Like, when you go to work or whatever, syempre, when you look good, di ba? Tapos, maganda rin ang aura mo and all. So, pag nag-work ka, mas okay, mas positive, di ba? Yeah, true. Importante, komportable po kayo sa inyong sinusuot. At importante rin na, yun nga, nababagay sa inyo yung inyong sinusuot. Para, di ba, hindi naman mukhang baduy, sabi nga nila. So yun, ako Mami, nag-enjoy talaga ako dito sa episode natin na to. Super fun! Yeah. Thank you So, so much thank you sa ating so mga much. guests. Thank you. Pero before, Before that, I think we have a surprise. Oo nga Yan. naman pala. Siyempre, thank you for guesting. Ito, ipakita mo. Yan. Yan, proof yan na may trophy kayo sa Moms. Yes, a little token from us for giving us yung time nyo. Kami yan, ha? Salamat. Oo. So bago tayo mag-end mga mommies, baka gusto nyo mag-greet or mag-promote ng whatever business or whatever, mag-greet sa parents and all. Una, congratulations sa mga nag-top ng board exam sa school Sa namin. nursing Top board. 8 and 9. And sa mga batchmates ko, tayo din magta-top soon. Tapos, Ganon. classmates, sa parents ko, tapos friends. Graduating. Okay. Kaya pala. Hopefully. So, sinong next? Si Jester. Jester. Oh, graduating. Sige. Yan. Here. Yan. Okay, yan. First, I'd like to thank Seth for inviting us here and Moms the World, of course. Of course. Congratulations! Welcome back, Moms the World. Parang show ko ito. Oo nga, Nag-enjoy ako and I love the new setup, di ba? Ang galing. Ganda ng new sofa and everything. Congratulations, Miss Mami Sheila and Mami Tess. Thank you. Round of applause for that. And of course, I'd like to thank also Avon, my Avon family. Nandiyan laging Avon family. Mga Kudos. discount natin. Mga discount. Lahat ng mga interesadong magkaroon ng earning opportunity, just visit us at Nieves Go Building sa Burgos Street, Vigan City. Sa lahat ng gusto magkaroon ng kita, ika nga nila. And of course, sa parents ko, my mom, my sisters, my brothers, yung dalawang chikiting na pumangkin ko, Ryzen and Raven, hello. To my relatives, parang dami ng greetings. Special someone, hi to myself. Si Jeff, wala special someone? Hello. Sir, hi to George, Winnie, Jeff, Jam, Eds, Uncle Ryan, ano ba, sino pa ba? Lahat ng mga friends ko out there. Hello. Okay, thank you. Hi to my mom. Pagkatotoo ko. And I would like to thank my mom. Hindi dahil sa kanya, hindi ako ganito Ako, damit. Tita At Julie. hindi ako magkakaroon ng ganitong damit kung wala. Correct! Dahil ang tama. Hello, Tito Jory! Thank you, ma. I love you. Nakalap na lang ko ni Jury. Allowance! Daddy mo. Hi, Dad. Lolo. And si Lolo hindi niya alam. Hi, Lolo. Greet them for sure nanonood Lola. sila. Hi, Lola. Hi, Lolo. And sorry sa kapatid ko, si Jana. Naiwan ko siya sa bahay kanina. Kasi Wala tayo ba practice. kay Jana? Special someone. Bookingan na to. Magpakatotoo ka. Hello, babe. Lola! Sino sa kanila? Biglang gano'n. Ay, madami ba? Baka may gusto ka pang Sino ka sa kanilang babe? Business nyo. Business nyo. Wala. Wala na. Okay, good. Belated happy birthday, Tita Aida King.
Yun. Bago pa man mag-end ang aming show, syempre kailangan natin i-thank you ang ating mga sponsors. Nako, maraming salamat po. Una sa lahat, kay Mr. Nolly. Nolly and Benji. Nolly Morales. Si Barbie. Yes. So, nagpapaganda sa amin. Maraming salamat po for Thank you so our much, hair and Benji. makeup. Nolly Morales Salon is located at the second floor landmark building at the Sessions Street, Kids. And of course, Nolly. Sweet and spicy. At saka, Graphica. Thank you so much, Graphica, for our very wonderful set. Backdrop. Di ba? Backdrop natin. Wala Napakaganda. akong masabi. Oo nga. And syempre, maraming salamat sa Trends and Trends. Kay Ate Cecil, nakalimutan mo. Yeah, Trends and Trends. At Ate Ate Cecil. Tsaka sa staff ng Moms the World. Thank you so much. Tsaka sa Marinela, of course. Okay, to the people that have been so supportive of Moms the World. Thank you so much. Pwede mag-vlog. Okay. Sure. Go. Don't forget to watch every day. Yan. Wake Up Ilocos. Dito lang yan sa Channel 10. So, abangan nyo yan yung mga susunod na mga episode ng Wake Up Ilocos together with Jana, my partner, of course. So, watch out for the latest episode. Ay, sa Wake Up. Oo naman. Personal greetings. Nako. Hello to my family, to my friends, Mommy Eva, Daddy Ferdy, Janina, hello sa'yo. Janina, thank you so much sa earrings. Visit bellaluna.multiply.com for the very napakagandang mga accessories. And of course, I'd like to say hello to my mama, kay Micah, sa aking husband, Carlo, hello sa'yo. And Uno, Yuna, hello! And to my angels, kila Weng, kila Ate Grace, hello sa inyo. And of course, my friends, Karen, John, Bernie, Ate Angelo. Di ba? Ano pa? Nako, baka meron pang nakakalimutan mo sa labanan. Rudy Faye and Nuri. Nakalimutan mo, pamilya mo na naman. Hindi. Mga polenya sa high school, grade school, college. Teachers, students, guards, and all that. Ang ating guards dito sa Marinela, lagi nagpapabate. Oo naman. Tsaka ating mga cameraman and all that. Ay, kay Jeff, yung ating kanina, model. Marami po kaming mga inihandang mga mas bonggang major episodes. Ano pa? Dito sa new season ng nag-iisang talk show ng mga mommies, pati na rin ng mga daddies, at ng buong pamilya. This is Moms the World! yung mga Yay! Thank you so much! Thank you lahat ng mga Oh, yeah! Negatives out! Yes! Thank you so much! Nabukin ako dun, Mama. September 10, ha? Ah, okay! Wala ka pang pinanggit eh! Ikaw.